Virgo, hi. Welcome to Mr. Queen PH. At itinang natin ang energies na parating sa inyo in the next 7 days from the time na mapanood nyo ang reading na to. Dahil ito ay isang timeless reading. Anytime na mapanood nyo to as long as makaka-resonate kayo, this reading is for you. And if you're interested in private readings, meron tayong promo ngayon, 25% discount sa mga tarot reading services for the month of November 2024. So, yung link nasa description at sa pin comment kung paano mag-book for a private reading. Okay, let's see Virgo, what's coming to you in the next seven days. Parang meron kang iiwasan isang kaibigan <laughs> na makulit. Okay. Uh, you are setting boundaries, Virgo. Uh, maari kasing some of you, pwedeng na taken advantage kayo ng iba. Akala nila, ikaw yung tipong laging oo na lang ng oo sa mga pabor na hinihingi nila sa'yo. So, it's time to stand your ground. I also see yun na pinagtatanggol mo yung sarili mo ngayon mas nagiging parang you are fighting for yourself kumbaga hindi na yung uh, lagi na lang i-welcome ang lahat <laughs> okay i also see that merong celebration uh, this can be a celebration dahil may nag birthday within the circle of your friends or pwedeng merong uh, i-celebrate pwedeng family member or someone. I also, meron dito ano, uh, umuwi galing sa abroad. Uh, pwedeng kaibigan, mahal sa buhay ka mag-anak. Tapos, may gathering. Oo. So, you will, or may meet up kayo to, to see everyone again. Ganon. mm, -mm. Um, You have the world. So, the world is about achievement. So, pwedeng iba, meron kayong na-achieve na goals ninyo. Um, meron I I'm seeing a lot of ano eh, reasons for you to celebrate. Yung iba sa inyo you got a promotion, yung iba may bagong trabaho, may merong na-close na deal. Okay? So if you are into sales and marketing, meron kang na-close na deal na ma major deal to kaya you are celebrating. Some of you natanggap kayo sa trabaho nyo sa abroad. So you are now preparing for your travel. Um, very creative rin kayo. So some of you pwedeng may mga bright ideas, may mga creative ideas kayo ngayon to start a career or a business na in alignment sa yung uh, sa yung mga talento sa skill set mo. Meron din din if you are single, meron din ditong energy of a new romantic partner. Kaya lang ano siya, medyo um, long distance yung relationship or sa isang foreigner sa so, pwedeng nagbo-blossom or nagbo-bloom yung relationship na to. Nagsisimula pa lang siya. And pwede rin itong nireto sa yun ng iba ng kaibigan mo. Sa so, merong someone playing cupid sa relationship na to. Okay, let's clarify what is the Seven of Wands. You have the Queen of Cups. Okay, so this is the energy ng water sign. Cancer, Scorpio, Pisces. I think, ano ka ngayon? Very sensitive. Nakakaramdam ka kaagad ng mga BS. Nakakaramdam ka kaagad ng mga taong... Um, may hindi magandang intentions towards you. That's why you are protecting yourself, your energies. Pag alam mong something's off sa isang tao, alam mo agad kung paano to iiwasan. <laughs> What is the three of cups? See? Some of you, meron kayong isang kaibigan na yung tipong laging yung nakakasama, pero sa totoo lang, this person doesn't really support you or someone who is envious of you, or parang ayaw niya na maging successful ka kasi pwedeng na ikukumpara ka sa kanya. So, pay attention rin sa mga, if you're in a relationship, kung may nafeel ka na something off with your partner, then, mas maging ano ka, ang tawag doon, maging vigilant ka. <laughs> o, o pakiramdaman mo siya, kasi I see some things na itinatago niya sa'yo if you're in a relationship. Misan, mahuhuli mo yan eh. Pwede yung iba sa inyo, mahuhuli nyo mismo tong person na to na may, may mali. Or parang, it's not adding up. Yung tipong sinabi niya na, um, let's say, nagpaalam siya. Uh, one week ago na, oy ano, uh, punta, ka, punta ka with my friend kasi birthday niya or something. And then, bigla na lang, after a week, may napag-usapan kayo, tapos na-bring up niya yon na bring up yung pagpunta niya doon sa friend niya pero hindi pala doon pumunta something like that so parang doon palang pag maging alerto ka sa mga sinasabi oo, ng person na yan this can be a romantic relationship or friendship ano man yung situation na yan na parang may panluloko or pagsisinungaling what is the world oo Eight of cups. Uh, meron dito na ano, if you have um, a family a family member or loved one na nasa abroad, maaring ito ay magpaplano na magkita kayo. pwedeng magta-travel kayo somewhere or mag-meet kayo kung saan man bansa yung person mo or ikaw kung nasa Pilipinas ka, pwedeng pupunta rito sa Pilipinas. Oh, my new beginnings. Okay. Some of you meron new work, bagong trabaho na naghihintay sa inyo. Itong trabaho na to, bagong trabaho na to, mas maganda siya dun sa dati na work ninyo. Mas mataas ang sweldo, mas magandang posisyon sa trabaho. So, uh, it's your time to shine. Mm, -mm parang ano eh, siguro nagbabalak na kayo matagal na na umalis and eh, naghihintay lang kayo ng opportunity, magandang opportunity and it has come. Oh, you're blessed, Virgo. Meron kayong reason to celebrate and to be thankful sa blessings na inyong natatanggap. So, some of you may wish fulfillment dito. Kung meron man mga bagay na negatibo na mangyayari, it is because gusto lang ng universe na makita mo yung totoong sitwasyon para ma-realize mo if worth it pa ba na mag sa situation na yon okay you have uh, Jupiter in Leo in the fifth house wow it's time to uh, explore mag-explore mag ka ng iyong uh, talento yung iyong galing Oo, marami ka ngayong ideas. And if you're single, maari ring you will feel na parang marami kang na-attract na admirers ngayon. Oo. So, maaring itong admirers na to nakikita nila kasi yung iyong galing, yung parang there's something in you na uh, parang very attractive. Mm, -mm. You have the sun and scorpio in the 8th house. So, endurance, lakas. Some of you, ay, ang 8th house kasi, business investments, ganyan. Pwedeng, meron kayong opportunity to invest on something, uh, or to take a loan. Uh, yung iba naman, this is your sexual relationship with someone. Uh, if you are in a relationship ngayon or connecting with someone, maaring mas magiging very strong yung intimacy ninyo. Mm, -mm. So, sa, rela ay, sa relationship sa money career finances you are going to explore some skills sa buhay mo na hindi mo pa alam kasi the unknown brings wisdom when explored so I feel like you have a certain skill na marirealize mo na magaling ka palad don mm -mm. and this is going to give you or bring you financial security mm -mm. Mag-open up mag-open ang ano to mga opportunities for you let's say na realize mo na magaling ka palang mag bake So, yung pagbe-bake na yon na-inspire ka na mag-start ng business. And hindi mo akalain na mag-boom pala yung business na yon So, whatever this is na skill mo, galing mo, abilidad mo, magdadala yan ng swerte sa'yo. So, some of you, if you're single, you are manifesting the person sa buhay mo. But if you are in a relationship or someone here na pwedeng very, <laughs> ito yung sinasabi ko sa inyo na Merong secret or merong mga bagay na ma-reveal or malalaman mo about someone. And this person will feel sorry about it. Mm -mm. So, nasa sa'yo na kung uh, patatawarin mo. Pwede kasi nagsosorry lang siya kasi nabuking mo siya or nalaman mo yung kanyang kalokohan or tinatago niya sa'yo. <laughs> dream weaver tune into energetic grids around you where can you send your energy for healing so healing if there are things na kailangan mong i-work out sa sarili mo mga energies from the past trauma that you feel like you need to let go of no kasi minsan 'yan yung nagbibigay sa atin ng negative energies or nagbo-block ng ating mga uh, blessings no na kailangan nating i-let go yang uh, energy from the past para tuloy-tuloy yung healing. You you do it, no? Kasi yan yung magpapagaan ng kalooban mo. Okay? So that is your reading Virgo. Thank you so much. Bye.